Ano lang dito si dito. Bawal mo naman eh. Bakit ako dyan? Kanina pa eh. Oo, di. Uy, hanggang 20 lang yan. Buray mo yan. 20 20 minutes? Seconds? Hindi pa natapos. 1 minute. oras pa. Oo. Oo. Yun. Bilis. Ito natin yung result. Ba't yung result mo? 20. Oo nga, 20 lang. Pero hindi naman yung typing test. Typing ko. Share ko lang. Bakit? Bawal yun. Pag mababa dun. Dito ako. Pag mababa dun, bawal. Ilan yan? Hindi ko bumaba sa 20. Bumaba sa 20. Sabi nga ni sir, kahit 5 lang. May pasa lang. Skip tadi. Oh, sana yun. Hindi. Wala. Ako nga 40 yan. 20 more. Uy. Ay, okay na. 22.